Ano pangalan ng dalawa? Si Yuan po. Yuan. O, bansa din! Bansa din, di ba doon yung galing yung corona? Alin? Di ba doon po galing corona sa... Sa China. Eh, di Lugar ba sa bansa China. din? Yuhan naman yun. Ay, Yuan. Ay, di ba, Opo. Mami? Opo. Yuhan? Wuhan? Yuhan, kasi mga dayuhan sila eh. Kaya Yuhan ang tawag. Wuhan. Wuhan! Ayan. Sa ano pa yung isa? Anya po. Anya? Oh, bansa din yun. Oo. Ano, meme? Kenya pala yun. Alam ko, Anya. Oo. Siya lang talaga yung pinangalan mo sa bansa. Opo. Okay. Ganda. O si Mami rin ang nagturo sa kanya mag-rap. Oh, magaling siya magturo. Opo. Pag tinuturuan ka ba niya, masungit siya? Hindi naman po. Parang may mga dayami yung lalamunan ko. Ang kate. Pero, makati lang ako, pero wala akong ubo at saka sipon. Ay. 14 days to, no? Wow, work. Masungit siya pag tinuturuan ka niya? Hindi po. Hindi naman. Ilang oras kayo nagpa-practice mag-rap? Mga saglit lang po. Isang oras. Ilan ang alam mong i-rap? Konti lang po. Mga regalo ba yan? Rap? Mother, bakit ka naman natutong mag-rap? May jowa ka bang ano? Hindi po, wala lang po. Para pong masarap lang po siyang pakinggan, lalo po yung meaning po ng rap po. Ano bang meaning ng rap niya? Yung batang nangangarap po, sana balang araw po, na lahat po ng pangarap niya po ay matupad niya po. Oh. Yun lang Batang po. nangangarap, magaling mag-rap. Yes. Wow. Galing. Ba't di ka break it down? Break it down. Ano ba ibig sabihin niya? Break it down. Opo. Ano ibig sabihin nun? Di ko po yun alam. Ha? Di ko po yun alam. Okay? Okay lang yan. Huwag na kung siya naiintindihan yan. Masyado komplikado ang mundo. Okay. Ano bang pangarap mo? Kasi tungkol daw sa pangarap yung rap mo. Anong pangarap mo? Na makatulong po sa mga tao. Makatulong sa mga tao. Sa anong paraan mo gustong makatulong? Sa kagaya po ng mga bata, ganun po. Anong gusto mong tulong ibigay sa mga bata? Ano po, bibigyan po sila ng mga pagkain, yung wala po silang, ano po, mga gamit. Ganun po. Taray. Papiting project. Magpatulong tayo kay Hey, Yorme. Yorme. Yan ang maraming alam kung paano makakatulong sa mga bata, di ba? Yorme, ano ba mga bago mong proyekto sa mga bata ngayon? Yung mga mahihirap pong kapwa-tao, bibigyan po, yung mga nasabugan pong bagyo, yung nasabugan pong, yung nasabugan po ng... Yung nasabugan ng bagyo at saka yung mga binaha sa bulkan? Hindi po, yung nasabugan po ng Bulkan Taal. Oh, anong gusto mong gawin? Anong gusto mong tulong na ibigay sa mga nasalanta ng bulkan? Magbigay po pagkain, tsaka po mga damit, mga pera, bigas. Ayan, tama. Bakit sa palagi mo kailangan natin silang bigyan ng pagkain? Kasi po mga nakakaawa po sila, nagugutom po sila, wala po silang makain. Oh, wala silang makain, nagugutom sila. Samantalang ikaw, ang laki ng pisngi mo. Di ba minsan nakakakonsensya din yon, di ba?